Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans at mga panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan na ating tatalakayin ngayon ay ang sa pagitan ni Kubrat Fulib kontra Andersage Wow Rizik. Nangangampanya ang dalawang ito sa heavyweight division, 10th round of professional boxing. Fight schedule December 14 taon kasalukuyan. Doon magaganapin ang bakbakan sa The Hangar cost me sa USA. So, ibig sabihin, masasaksihan natin dito sa ating sa Pilipinas, pinsakin si buwan ng Disyembre po, mga kaibigan. Mag-ayag po tayo ng sarili nating fight prediction and analysis. Pero bago natin yan simulan, mga kaibigan, shout out po sa nag-request na gawa natin ng video ang makbaka na ito. Walang iba, kundi ang isa sa ating masugid na taga-subaybay na si Idol Lon Ranger Lloyd. Shout out ulit sa iyo idol. Maraming maraming uh, salamat po sa patuloy mong pagsuporta at pagsubaybay dito sa ating Munting Channel. Para naman sa mga boxing fans na bago pa po lamang napadpad sa Munting Channel na ito, inanyan ko rin po kayo na sana suportahan po niyo sa pamamagitan naman po ng pag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Okay. Alamin muna natin kung sino ang Yamado at Dehado sa bakbakan na ito. At unahin natin ang sa panig nitong si Adersage Warizek. Ang boxing ito ay may impresibo kartada po. 34 wins with 20 wins coming by way of knockout. May dalawang talo, ngunit wala pang naitalang tabla. Sa kanyang dalawang talo, natatalo lamang ito sa pamamagitan o knockout ang kanyang sinapit po mga kaibigan. Sa ngayon, may edad na 36 anyos at ang height nito ay 6 foot and 5 inches o 195 cm. Reach 79 inches o 201 cm. Orthodox ang kanyang stance na 58. 0.82%. Huling lumaban po ito, Julio City 2023. O nitong taon lamang. Nakalaban ito si Camille Bodsiuk na kung saan. Panalo by knockout or technical knockout itong si Adair Sidzwarisik sa kanyang laban. Na kung saan ang itinaga lamang nitong si Siok. First round schedule 8 rounds of professional boxing. Pagdating sa eksperyensya o karanasan nitong si uh, Adair Sidzwarisik mga kaibigan. Nakalaban ito si Alexander Fovotkin Michael Bulos na kung saan yan po ang nagpatikim sa kanya ng mga talo. Skills ng boxing ito, pressure fighter style, brawler style, defensive style. At uh, pagdating naman sa pagbato ng suntok, makamay din po ito. Masipag din po ito kung bumabato ng suntok. May pagka-agresibo ito. At uh, marami din kung bumabato ng suntok ang boxing ito. Ngunit, kakulangan nito ay ang dipinsa exposed na ang kahinaan sa kanyang pangapo mga kaideyan. Okay, sa panig naman ni Kubrat at Pulib. Ang boxing ito ay may impresibo kartada din. 29 wins with 14 wins coming by way of knockout. May tatlong talo ngunit wala pang naitalang tabla. Sa kanya tatlong talo, dalawang beses ito nakatikim ng, ng knockout ng kung saan hindi po basta ang kanyang mga nakalaban. Pangalanan natin mamaya. Sa ngayon, may edad na 42 anyos na itong si Kubrat Pulib. Mga kaibigan, nasa kanyang father time na itong si Kubrat Pulib. Height 6 uh, foot and 4 and a half inches o 194 cm, reach 79 and half inches o 202 cm. Orthodox din ang kanyang stance na cut ratio 48.28%. Huling lumaban, Julio City last year 2022 na kung saan pa, uh, nakalaban ito si Direk Chisura talo itong si uh, si Kobrat Puli by split decision sa scorecard na 116-112 114-116 112-116 po mga kaibigan Karanasan o eksperyensya nitong si Kubrat Pulev, two-time world title challenger. 2014 nakalaban nito si Vladimir Klitsko na kung saan nakataya ang IBF, IBO, WBA, WBO. Talo itong si Kubrat pulib sa pamamagitan ng knockout sa ikalimang round, schedule 12 rounds of professional boxing. Noong 2020 naman, napalaban ito kay Anthony Joshua sa naturang titulo pa rin, IBF, IBO, WBA at WBO talo by knockout itong si Kubrat Pulib sa FSM na round. Schedule 12 rounds of professional boxing po mga kaibigan. At idagdag na rin natin ang katulad ni Direk Chisura dahil ilang beses naging world title challenger din ang boxing hero na yan. Pagdating naman sa skills nitong si Kubrat Pulib, mga kaibigan, defensive style which is yung kanyang back pedal, may counter punching ability, willing sa tututo brulan din na bakbakan. Epektibo ang kanyang 1-2 combination. Sa close range naman yung kanyang uppercut po, mga kaibigan na kung saan epektibong tumatama yan sa panga ni uh, Derek Sisura. Epektibo rin ang kanyang 1-2 combination at mga jab po sa disensyahan na bakbakan, mga kaibigan. Okay, comparison po tayo. Pagdating sa edad, 42 years old na itong si Cobrat Pulib. 36 years old damang itong si Adersid Warisik po, mga kaibigan. So, 42 years old, Mukhang tagilid dahil 42 years old na. Pero kung nasa magandang kondisyon pa ito mga kaibigan, abah may laban. Pagdating sa height and disadvantage, hindi po magkakalayo ang dalawang buksingero. Ngunit pagdating sa power, mas nakakalamang po itong si uh, seeds, wow, Wawryzik na kung saan 48.28% ang naka-outrace ni Polib samantala itong si Wawryzik ay eh, 58.82%. Pagdating sa activity po mga kaibigan, aktibo itong si... Wow sa samantalang inactive naman itong si Kobrat Pulib na kung saan po mga kaibigan, um, sa isang taon, mahigit na hindi napapalaban itong si uh, Kubrat Kobrat Pulib na kung saan. Bukod sa kanyang edad, idagdag pa natin ang inactivity na kung saan pagka isang, ang isang uh, uh atleta o fighter, laro na sa boxing, kung matagal na natitinga, hindi napapalaban, delikado ang pasukin ito sa tinatawag natin na ring rust yun po mga kaibigan so marami po ang disadvantages nitong si Kubrat pulip edad na kung saan numero uno yan at idagdag pa natin inactivity pagdating sa skills mga kaibigan sa tingin ko may laban din itong si Kubrat pulip hindi makakalayo sa skills pero sa pagbato ng mga suntok mga kaibigan na sa tingin ko may kalamangan sa fundamental si Kubrat Puleb ikumpara dito kay Adersidz Waurisik po mga kaibigan at pagdating sa dipinsa, may kahigpitan sa dipinsa itong si Kubrat So dyan mga kaibigan, maraming disadvantages itong si Kubrat at nangunguna ang katandaan in activity. Yan po ang ipinagdidiinan ko dyan na kung saan, kahit sabihin natin may skills nga itong si Kubrat pero yung edad po mga kaibigan, alam naman natin, pag sa tao na, pag isang tao nagkaroon na ng edad at tatanda na, maraming mawawala Una, yung conditioning na kung saan yung stamina baka may problema dahil may edad na. Mga ganun, yung unang pinakatamaan diyan yung stamina at power maging yung kanyang mga galawan. Di kaya nagbabago na ito dahil may edad na. Kaya mga kaibigan, maraming disadvantages itong si Cobra Pulib sa bakbaka na ito. Ganun pa man, fairless ang aking prediction. Kobrat-Pulib by knockout sa early rounds, 1 to 6. Ngunit, kung hindi magawang ang knockout ni Kobrat-Pulib itong sa other seeds, sa sinasabi kong round, delikadong siya naman ang ma-knockout sa later rounds. Bunga ng kanyang inactivity at katandaan po mga kaibigan. Kung saan, malaki ang posibilidad na maui sa knockoutan ang bakbakan na ito. Ngayon, kung sakaling mawi naman sa puntusan, yun na nga mga kaibigan, isa sa problema naman ni Kubrat Polib, stamina, inactivity, matanda. Na kung saan, delikadong kapusin sa hangin ito sa mga later rounds. Pero yun nga, fearless pa rin ang aking prediksyon na kung saan para sa akin si Kubrat Polib ang nanalo. Ganon pa man, this is boxing, anything can happen na kung saan, Yamado nga o may kalamangan si see, Adersid wow Rizik aktibo siya, mas bata siya dito. Na kung saan po mga kaibigan, hindi na yan kagulat-gulat talaga kung siya ang mananalo sa laban po mga kaibigan dahil siya ang mas nakakalamang dito ikumpara dito sa may edad na na si Kubrad Pulib. O siya ang may, mas mas nakakalamang ang bata at aktibo pa. Kaya delikado si Pulib dito sa knockoutan din mga kaibigan. O may posibilidad din na ma-knockout siya dito. At may posibilidad na matalo din dito itong si Kubrat pulip Dahil matanda na nga po mga kaibigan. Kaya sabihin natin may kalamangan ito sa pagbato ng mga suntok. Ngunit yun nga ang hubad na katotohan ng may edad na si Kubrat Pulib mga kaibigan. No, pero yun nga, fairless ang aking prediksyon dahil naniniwala pa rin ako sa kakayahan ni Kubrat Pulib na kaya niyang ipanalo ito ang labanan na yan mga kaibigan. Hanggang dito na lamang ito pa Sports PH. Maraming maraming salamat po.